For today's videos mga idol, may buntag panibagong araw, panibagong naman na bulong panginabuhi mga idol, panibagong adlaw na buto mga idol. Karon mga idol, sa kay tagbangka mga idol. Sa kay ang nagkatod na to si idol, si Distone o siyang asawa. Kay mo tabok tagbag sa dapitan mga idol, kay kinala niya mo tabok ko kanang mga idol dapitan sa kay pagpambot. So karon mga idol, muli pa ko sa amuang lugar sa Minaw mga idol. So kaning batuwa dari mga idol mo ni sa Ikwambo. So ang panahon garo mo sa dagat mga idol as kang ginawa. Porya buyag mga idol. So kanina mga idol wadyo may kuha mga idol sa akong paglawod. Pero diya punta mo surrender sa atong paglawod kay mo atong panginabuyan para sa atong pamilya. So mga idol, maraming lugar na mga idol mo na sa Baklay na puyan sa Lapitan. Bakong, shout out po sa Baklay Bakong. O sa Tibuok diri sa Dakbayan sa Lapitan. So mo niya mong lugar diri sa Lapitan mga idol, napaka peaceful, napaka hapsay, napaka limpyo, napaka nindot mga idol. Makita man nato sa kanindot ang atong lugar mga idol, mga giyata sa kinayahan sa itasaan. Daghang salamat sa imong God Lord sa panahon karon nga askang linaw sa panahon. Bugnaw kayong hangin. So paano may kapitan mga idol. So kana diya mga idol mo na yung tower na diya kana napita kanang naikan mo na naghatag na mo kanang signal diri sa Tibuok sa Lawigan sa Dakbayan sa Lapitan ni Pulog. Alright, Luzon, Visayas, Mindanao, labi sa itong mga kapwa OFW. Labi na sa akong kambal diya, amping karon na sa imong trabaho kambal kay kanang ikaw man nga nagkuhan sa imong pamilya. Kasi labi sa imong pamilya, labi sa akong mga igsoon, mga kaigagaw, mga kaparentihan, mga kaigalan, mga igsuonan, mga sa diha mga idols tanan. Labi sa itong mga kapwa driver, labi sa itong mga kapwa mangista. Amping mo kanunay sa itong panginabuhi sa mga adlaw-adlaw kaya dire mo tanang inabuhi kung isa-asa mo tanang inabuhi sa itong sa tagsa sa pamilya. Proud kayo ko sa inyo tanan mga idol, labi sa itong mga sir, mga ma'am, labi sa itong mga security guard, labi sa itong nasa nagtrabaho sa mall o sa mga asa mga kanang kuwan karon, so labi sa itong mga construction worker, labi sa itong mga kapwa driver, na mga kapwa mangingisda sa lahat ng mga pumapalawat ngayon. Amping mo kanunay sa God bless po mga ito na yung ito sa itong guys, sa lugar guys na proud to sa itong lugar nga manindot nga malinaw na itong lugar na Capital City sa Buanga del Norte. Right mga idol sa ganang lang sa kayan mga idol, ako ng mga idol, amigo mga idol, shout out din sa kanya mga idol. Mo nakita to mga idol atong sa Lapitan mga idol, mo na yung lugar Lapitan, mga nindot kayo mga idol. God bless po, maraming salamat sa inyo karon na yung pagsuporta. Sa ngayon mga idol, nakabalik na ako nakapag-upload na ako balik mga idol. Salamat sa inyong suporta. God bless po sa lahat. Thank you for watching and bye bye po mga idol. God bless po mga idol.